Ilang sasakyan tumirik sa gitna ng kalsada dahil sa mataas na lebel ng baha sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Joan, bagamat unti-unti nang gumaganda ang lagay ng panahon dito sa Dagupan City, apektado pa rin ang kabuhayan ng marami dahil sa baha na dulot ng pananalasa ng bagyong Maring na sinabayan pa ng high tide. Alas 8 pa lang kaninang umaga, nasa halos 2 talampakan na ang lalim ng baha sa ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City. Pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan. Ang ilan sa mga ito nasiraan pa sa gitna ng kalsada. Malaking abala raw para sa motoristang si Mark ang mataas na level ng baha na bunsod din umano ng high tide. Sobrang hirap po, hindi na mapandar yung motor. Hanggang tuhod na yung doon ba doon. Nagsabi naman po sila pero hindi naman na yung sana ganyan kataas yung tubig. Malaking kalbaryo sa mga motorista ang mataas na level ng baha dito sa bahaging ito ng Tapwak District, Dagupan City. Yung mga light vehicles na magpupumilit pa rin na dumaan dito sa kalsada, tumitirik sila sa gitna. Yung iba naman, naghahanap ng alternatibong ruta para makaiwas sa baha. Lubog din sa baha ang paligid ng St. John the Evangelist Cathedral. Mailang pumunta sa simbahan na napilitan na lang na lumusong sa baha. Samantala, nasira naman ang ilang shed sa Tondaligan Beach Park dahil sa bagyong Maring. Pasakit ito sa mga shed owners, lalo't halos wala na raw silang kinikita dahil sa pandemya. Biglaan kasi sir, walang hinto yung hangin. Tapos biglang humangin ng malakas, yun kaya nasira yung 2 shed. Sa monitoring ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, may ilang mag-anak na ang inilika sa mga evacuation center. Galing sila sa mga barangay ng Maluwod, Kalmay at Bunuan, Giset. Balikuan nito, nag-preemptive evacuation sila kasi yun nga, biglang pagtaas ng tubig nung yung kaninang madaling araw. Joan, sa tala naman ng Dagupan City Social Welfare and Development Office, umabot na sa 77 pamilya ang bilang ng mga inilikas sa mga evacuation center. Tuloy-tuloy din ang pamahagi ng relief goods sa mga ito na nasa lantangan ng bagyo. Sa assessment din ng Dagupan City Disaster Risk Reduction and Management Office, napansin nila na mas mabilis humupa ang baha ngayon, hindi gaya dati na inaabot ito ng ilang araw o ilang linggo. Joan. Maraming salamat, Russell Simorio.